tayo. Kasama na almusal, tanghalian, ganda. Kasi launa na. Mag-ano ako. Almusal, lunch. Sama-sama na guys. Dumating dito yung ano, yung pamangkin ni yung amo sa pata. Hi! What's your name? Muhammad. Siya si Muhammad. Ayan. Mashallah, Yasin, mashallah. Yan si Muhammad. Kasi Kaya mag-ano Yasin. sila. Tutulong sila sa kanilang uncle. Mag-ano sila ng Kaya Arabic Yasin. tea. Yes, good. Alhamdulillah. Say hi to my vlog. Hado ako. Say hi to my vlog. Hi! Huwaistihi. Huwaistihi ito ako. Hado ako, صور ako. Ayun o. Nahihiya kasi yung ano niya. Yung kapatid niya. Ayun o. Ayun. Ayun o. Ayun. Ayan. Ayan si Muhammad. Ayun yung kapatid niya. Ayan o. Ayan si Muhammad. Ayan. Okay guys. Tara, kain na tayo. Let's go! Guys, mga ka-Destiny, tara, kain tayo. Yan, meron akong ano, yung manok, ayan o. Tsaka yan, kanin. Kain na tayo. Umagang tanghalian kasama na. Tara guys, let's go! Siyempre, meron akong ice at 3 Pepsi. Yan guys. O diba, sarap ng kainan. Tara! Tara guys, kain tayo. Ano to sa loob ng shop? Tara! Sarap guys. Sarap guys. Daming ice o. Ano siya guys, kaya magtatakalian na to. At dito gigising ako, alas 9 at 10. Kaya wala nang almusal. Ay, kumain ko.
Sarap guys. May sili pa ako. Chicken. Ano pala guys, pansinin niyo. Minsan yung video ko, isa lang damit. Kasi minsan guys, sa isang araw, dalawang video ang ginagawa ko. Minsan hindi na ako papalit ng damit. Tulad ngayon, dalawang video itong ginawa ko sa isang araw. Dahil yun pa rin ang damit ko. Walang ginawa ko lang may simpak. Wala kasi. Kasi dito ako sa shop. Sa ginagawang shop. Dahil ko chicken. Siya lang matatapos yung shop namin. Ito. 3 buwan kaya walang trabaho. Ang 4 na buwan na. Buti may part-time. Siyempre yung part-time mo, hindi katulad ng regular na pasok mo. Diba, regular pa yung pasok mo, ba? Hindi ganun kaparehas ang sweldo ko sa part-time. Sabi sana, testing, sasabi mo test mo na kayo. Bago parang papabala na ako. Dahil sa part-time. Kaya hindi masyado ramdam ng mga anak ko. Kasi lahat ginagawa ko.
Guys, busog na kaya ako. Hindi kaya buusin. Tandaan mo lang ako. Kaya mo sa'yo guys. Bumibili ko ako sa mga sa mga YouTuber na mukbang, lalo sa mga Koreana. Yung maliliit na babae na lilit na pagkinukuha, ang dami kinakain. Hindi ko yata kaya yun. Ito nga guys, oh. Dami pa. Hindi ko na kaya. Dami pa siya guys. Hindi ko na kaya. Dahil ko pang banok. Hindi ko na kaya guys. That's why I have voice. Okay. Why do I have voice? Akin. Yes. Guys, hindi ko na kaya talaga. Basko na naman, pamakin mo. Amok sa partner. Bakit sa hindi ko na kaya guys. Guys, hindi ko na kaya talaga. Ito, dahil matira. Grabe ko, ang dami kasi. Hindi ko na kaya ubusin. Ayan. Ayan, dalawang Saudi yan. Dalawang Saudi yan. Kumakasya siya dito. Pamakin nung amo sa part-time. Ayan siya. Ayan siya. What's your name? Muhammad. And you? Ashraf. Oh, yan. Magkapatid yan guys. Magkapatid silang dalawa. Kumakin ng amo sa part-time. Okay guys. Alam. Bye-bye. See you in my next vlog.